Duty sa Jeddah si Consul General Leo Ausan Jr. dahil sa di matatawarang nagawa niya para sa mga OFW. Tinagurian siyang ama ng OFW sa Western Region, Saudi Arabia sa pagtatapos ng kanyang tour of duty. Mula Jeddah, may balitang global si Francis Duque Jr. Para sa Pilipino Pilipineros, hindi matatawaran ang nagawa ni Consul General Leo Tito Ausan Jr. sa mga OFW sa Saudi Arabia. Nagsimula si Ausan Jr. bilang consul noong May 20, 2008 at noong July 24, 2015, last tour of duty niya. Kasama si Ausan sa crisis management team na nag-evacuate sa OFWs na naipit sa gulo sa Yemen at nagbuo ng contingency plan sa 5 OFW na nasugatan ng umabante ng posisyon ang mga rebelde sa Najran. Tumulong siyang malutas ang maraming kaso ng mga OFW na minaltrato at rape at makakuha ng justisya. Or else, baka maging tutuloy sinasabi mo na Bilang pagkakilala sa naging kontribusyon ng tinaguriang ama ng mga OFW dito sa Western Region ng Saudi Arabia, inarangalan ng PhilCom si Ausan sa isang farewell party. Dapat ito para sa pagbilang dahil bilang siya ng Filipino community dito sa Jeddah. Dahil hindi lang siya makakatulungin, lahat ng katangian nasa kanya. Nakita naman natin yung lokasyon na paano niya tayo ipinagtatanggol kung paano nahirapan pero mga sabisita sa kanya. Siya ay all-around person. Yan ang kailangan sa isang public servant. Yung kayang gawin ng lahat. Pwedeng manungkulan bilang leader, pwedeng maging isang tatay. Naging inspirasyon ng mga PhilCom si Ausan kung kaya't nabuo nila ang OFW Council of Leaders dito sa Jeddah. Ang objective natin ay magkaroon na ito nga ay maging to bridge the gap between Filipino community. Isang maaasahan natin na ang USIL ay maging gabay sa mga bago at datihang grupo ng komunidad. Sinuputan ito ni Ausan at pinayuhan ang mga gustong maglingkod sa pamahalaan at magtrabaho sa Jeddah kung saan maraming kababayan ang nangangailangan ng tulong at pagkalinga ng gobyerno. Francis Anthony Reiki Jr., ABS-CBN News, Jeddah, Saudi Arabia.